Hi guys, welcome back to my channel. I'm Nazaire, OFW of Taiwan. And kumusta kayong lahat guys? Ipapakita ko ngayon sa inyo yung sikreto ko na matagal ko nang ginagawa para ma-maintain yung whitening skin. And nakakatulong din siya para maging makinis yung balat niyo. Bagay ito sa mga nagmo-model or yung gusto talagang pumuti at kung ano-ano nang pinapakit sa katawan, at kung madami na rin perang naubos para lang makapagpaterma. So ito gagawin ko basic lang pero effective siya. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and tap the tiny bell button para updated ka sa aking mga videos, and stay tuned.
okay. O diba? Kita nyo, basic lang siya, pero mura lang siya kung tutusin. Hindi nyo siya gagawin ng araw-araw kasi medyo hapdi siya sa balat. Gagamitin nyo lang siya at gagawin nyo lang siya every twice a week para sa mga bago pa lang, kasi hindi rin maganda yung aabusuhin nyo yung paggamit ng baking soda. Pangit din siya sa katawan pagka masyado nyo inaabuso. So makikita nyo yung improvement niyan. Just observe 1 week after ng paggamit nyo. So lagi nyo ring and then kapag ginamit nyo siya, wag na hindi kang gagamit ng moisturizer para naman na hindi masira yung balat nyo. Then sana gagamitin nyo lang siya hanggat maaari, yung hindi na kayo lalabas ng bahay ba. Kasi ako, ginagawa ko lang siya pagka rest day ko or after work, para malamig ba yung pakiramdam. Kasi masama din siyang matamaan sa araw kahit na sabi mo maglalagay ka ng sunblock. So that's my secret long time ago. Kaya yung balat ko at saka yung kulay ko hindi nagbabago. Umaitim ako ng konti, pero tatamaan man ako ng pangingitim, pero bumabalik din siya sa dating kulay. So sana may natutunan kayo guys sa sikreto ko para sa makinis at puting balat. So don't forget to subscribe my channel, and please like and leave a comment. At kung meron kayong mga suggestion, please leave a comment. And that's all for now guys. Then bye.